Maganda siyang pang-design sa loob ng bahay. Kahit saan mo siya ilagay, parang babagay siya. Parang nipon ng pusa yung bulaklak niya. Yung ano niya, yung balahibo parang pusa din siya. Ito, sobrang ganda nito Kaprundi. Parang pinya yung ano niya. Parang pinya yung katawan niya. Kakaiba rin yung dating niya. So ayan. Kadalasan kasi nakikita natin na bunny cactus yung kulay green lang. Dito mayroon silang iba parang Ma'am, binibinta po ba ito or exhibit lang? Doon po yung mga version. Ang ganda nito Kaprundi. Bonsai na agave. Mga dugongs na succulents, ang lalaki nila. Ang ganda ng flowers. Maganda rin ito Kaprundi. Wala silang mga ID, kaya hindi ko rin ma-identify kung anong klase mga succulents yan or something. Ito parang variegated na aloe vera, pero succulent siya Kaprundi, hindi siya aloe vera kasi matigas yung dahon niya. So tapos matinik din, parang aloe vera rin yung dating niya pero ibang klase siya. Ito rin yung mga hindi natin nakikita dyan sa Manila. Mayroon dito mga succulents na hindi pa natin nakikita. Ayan, punong-puno. Ang dami-daming mga succulents dito. Pero pinakagusto ko yung pinakagusto ko yung bonsai na agave. Yan, kasi maganda siyang pang-design sa loob ng bahay. Kahit saan mo siya ilagay, parang babagay siya. Sobrang gaganda niya. Philodendron. Ito naman yung madalas natin nakikita ng mga ginagawang decoration sa malls. Parang nakakatakot siyang hawakan kasi parang yung bang napaka-tinik niya. Pero siguro hindi naman siya ganun katalim. Matigas talaga yung ano niya Kaprundi, yung mga tinik niya. Totoo yung hinala ko na nakakatakot siyang hawakan. Ito naman, ang dami-dami niya ng seedlings or branches or mga sanga-sanga. Meron naman ako nitong isa, so binigay ng friend ko. Ganito pala kapag lumaki, ang ganda-ganda niyang tingnan. So dapat nasa sand lang siya nakatanim, hindi sa talagang soil. Dapat may mix na sand or buhangin. So ayan, sobrang gaganda, iba't ibang varieties. Ito ka from din nakita kong may pangalan.
Sobrang ganda niya, silver siya. Variegated Andolata. So ayun. Yung iba walang mga IDs kaya hindi ko masabi kung anong pangalan nila dahil wala rin akong alam kung anong klaseng mga varieties ito ng cactus. Ito naman napaka-cute, mayroon siyang bulaklak na kulay pink, 3 pidaso, parang ano ng pusa, yung parang nipple ng pusa yung bulaklak niya. Yung ano niya, yung balahibo parang pusa din siya. Ayan, ang gaganda oh. Boss? Ayun Kapramdi, ang ganda-ganda ng pagka-design nila dito. Sayang lang Kapramdi kasi ayun wala silang mga ID. Ito naman parang kamukha ng ano ng litos na ay kamukha ng cabbage roses, parang ganon. So ayun, napakaganda niyang pang-design sa bahay. Parang stones na matigas na may decoration, pero talagang maganda siya Kapramdi. Ayan, sobrang ganda niyang tingnan. Para mga plastic lang na naka ano dito, ang lilinis pa. Tapos ayan, ang ganda, ang gagandang tingnan. Ito naman mayroon mga nabibili nito diyan sa labas. Hindi ko lang alam kung magkano ito, pero may nakikita ko nitong mga binibenta dyan sa labas. Mura lang ito, pero yung mga ganyan mga cactus, hindi ko lang alam kung magkano na talaga yan. Sobrang gaganda yan, ang lilinis. Dito naman yung mga pinopropagate na cactus. Madalas natin nakikita ito na pinopropa ng mga vloggers. So ayan, pinuputo lang naman siya Kapramdi, tapos lalagyan ng another cactus sa ibabaw or something na namumulaklak talaga siya pag ano, pag nire-replant siya. Iba't ibang kulay, yellow, mayroon maroon, tapos pula, orange. Ayan. Ang bilis na po. Dito naman parang ano siya, prinopa, parang yung ano katulad ng may mga flowers, so ibang cactus naman yung nilagay nila sa ibabaw. Ayan o. Parang ipinatong din itong cactus na ito sa ibabaw, tapos iyan. Ayun. Nagkaroon din siya ng humaba din siya ng humaba. So, ang labas niya ang dating niya, napakagandang design. Hindi na ulit sa et mo. Ito mo? Uy. Wala na ang daw ka dito Trinidad. Ang daw Trinidad. Kaapulo ko naman. Iba't ibang klaseng cactus nandito, so hindi ko so ayan, hanggang tingin na lang ako kasi nga wala naman silang mga IDs. So ayan, ang gaganda nilang tingnan. Yung iba parang tumutubo-tubo pa lang, then yung iba established na.
Ito, sobrang ganda nito kaprundi. Parang pinya yung ano niya. Parang pinya yung katawan niya. Tapos may flowers sa itaas. Yung flowers niya parang everlasting yung dating. Napakaganda. At yung, syempre yung katawan niya, kakaiba. Pineapple, cactus. Parang something like that. Silver. Picture to? Ha? Ibang klase rin itong cactus caprum, parang agave siya na variegated white, pero yung sobrang tigas ng dahon niya. Agave yata ito, agave na bonsai. Then another, this one, agave rin ito na bonsai. So napakagandang tingnan talaga. Oh, para plastic. Ayan. Brain cactus. So may mga ano na siya, humahaba, pero alam ko nito yung parang tinatawag na brain cactus. Very colorful. Saka ito kaprom di, kakaiba rin itong nila lang. Ibang klase yung pagkano niya. So maganda rin siyang tingnan, parang para lang silang mga plastic or bato na ginawa. So ayan, napakaganda talaga. Hindi ito binibenta kaprom, di exhibit lang ito. Kasi meron donation box. So ito naman na ulit yung parang, ito na naman yung parang nakita kong pinya. So napakadami niyang branch. Maganda talaga siya kaprom, di. Kakaibang cactus. Yung ano niya, yung body niya. So ayan, nagpo-form na pineapple. Din yung flower niya nga parang ano, parang everlasting yung bulaklak niya, ang kulay. Saka yung dating niya. So dito naman napakagandang ano nito, napakagandang pagkatubo, very cozy sa garden ito. Kaya lang simple kapag di sa atin kasi hindi masyadong makakapagpa ano nito dahil dapat talaga may bubong. So pag nasa direct sun tapos inaulan na, so talagang nabubulok yung mga cactus. Kasi naman talagang tumutubo ito sa mga disyerto. So ito kapag di yung bunny cactus na parang kakaiba rin yung dating niya. So ayan, kadalasan kasi nakikita natin na bunny cactus yung kulay green lang. Dito mayroon silang iba, parang ayun, bunny, parang bunny nga talaga siya. Maganda, parang mabalahibo siya. Ayan. Kapag nandito sila magaganda, tapos pag binili natin biglang papangit. Hindi ko lang alam kung bakit, anong nagiging dahilan, anong sikreto bakit sila maganda dito, tapos pag nasa bahay natin nagiging iba na yung dating niya. Nawawala na yung alindog niya pag nabibili na. So habang nandito siya sa exhibit, sa kanilang exhibit, magandang tingnan, pero pag once na nasa yun na,
Parang wala nang dating. Ayan, bunny cactus. Ang ganda rin ng mga stones nila na nilagay dito. Purple stones, white stones. So ayan, sa amin meron mga ganito ka-promdi. Pwede rin akong kumuha ng mga purple stones. Mas maganda pa ngayon nandun sa amin kasi mas dark. Meron din ganitong mga kulay pero mas maraming mas dark na kulay na purple na ganitong stones. Ayan. Nag-variegate na ito. Ibang klase rin ito ka-promdi. Yung parang siyang yung uod na kumakain ng mga dahon ng halaman. So parang ito yung kamukha niya. Yung may malaking mata. Ito ka-promdi, magandang halaman din ito. Hindi ito Vietnam rose, pero succulent din ito. Hindi siya sensitive kasi nung pandemic time meron ako nakitang ganito doon sa kapitbahay ko. Kala ko, sabi ko Vietnam rose, hindi raw Vietnam rose yun, or Rosas de las Dis ang tawag nito sa amin. Pero ano siya ka-promdi, cactus din siya, succulents. Maganda siyang tingnan kasi flowering din, parang ano nga hawig sa Vietnam rose. Ayan, ganda ng pagka-landscape nila dito. Ito rin napakaganda nitong, ito rin ka-promdi, napakaganda nitong tingnan sa camera.